And now, it's time for SPG. As in, Super Pattern Secret File. Ang ganda mo. Hayop ang tambok. Itago niyo ako sa pangalang Jane. At ito ang aking SPG Secret File. Ang pangyayaring ito ay nangyari matagal ng panahon. Pero dahil ECQ, naisipan ko lang ikwento to sa inyo para magtanda rin ang ibang mga kalalakihan. Ang ganda mo. Hayop ang tambok. Sabi ni June matapos niyang hagkan ang aking mga bundok. Parehas na kaming walang pang itaas. Kaya naman, tanaw na tanaw ni June ang pares ng aking Mount Mayon. Tanaw na tanaw ko rin ang makisig na pangangatawan ni June. Ilang sandali pa ay ako'y nagdalawang isip kahit nakakaramdam ng init. June, hindi ko na kaya. Daing ko kay June. Pero hindi nagpatinag si June. Mas naging mapusok siya. Ayaw umalis sa impluwensya ng apoy. Hanggang sa lumanding na ang kamay ni June sa dapat nitong mahawakan. Pero mukhang hindi pa rin maitatanggi na hindi pa kabisado ni June ang katawan kong sa kadalilan ng unang gabi namin ito. Naglalagablab ang aming nararamdaman, kaya naman sige na nga, hindi na ako magpapa-verify. Itutuloy na namin to. At ang sabi ko na kay June ay, "Oh June, angkinin mo na ako." At hindi na nag-aksaya pa ng panahon si June. Kaagad nitong hinubadang salawal na siyang naging dahilan ng pagkakagulat ko sa aking mga mukha. Rumihistro ang pagkagulat ko sa aking mukha. Malaki ang sandata ni June. Kumbaga, hindi ito junior, kundi senior. Bumakas sa aking mukha ang pagkagulat at pagkamangha. Napanganga ako. At mas lalong na-excite si June nang makita ang aking pagkamangha. Tinanggal na ni June ang aking shorts. Akala ko ay magiging kalangitan na ang aking mararamdaman. Pero tila nauupos na kandila ang naging sunod na hakbang ni June. Napaatras siya sa kanyang nakita. Jane? Bakit espada to? Espada ba talaga to? Kinurap-kurap ni June ang kanyang mga mata. Hindi makapaniwala sa kanyang nakita. Sinagot ko lang siya ng tango. Talaga nga atang hindi pa kabisado ni June ang katawan ng dalagang katulad ko. Ng kasintahan niyang lalaki. Sabi ko na lang kay June,
Ikaw kasi, minadali mo ko. Ipapagawa ko pa lang yan next year eh. Pero parang nawawala si June sa kwartong iyon dahil siya'y tulala pa rin. Sinubukan ko siyang halikan at bumulong ako sa kanyang tainga. At ang sabi ko ay, isipin mo na lang, meron akong kuweba para hindi sayang ang iyong espada. At dyan po nagtatapos ang lahat. Masakit man, pero hindi na nasundan pa ang pagkikita namin ni June. Sayang pa naman ang kanyang senior. Muli, ako si Jane at ito ang aking SPG, as in Super Pack and Earn Secret File. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.